So, ayan na sila guys. Ang lalaki. Tingnan nyo. Ang lalaki. Oh, ang ganda lang. Ang sarap tingnan. Thank you. Welcome to my channel. Today's video ay gagawa ako ng milk cheese at saka yung ubi cheese. Ipaghaluin natin. Kung baga half-half sila. So, panoorin nyo guys ang aking baking for today. Let's start it! Ito guys, 2.5 cup of all-purpose flour. Tapos kukuha tayo ng 2 teaspoon ng baking powder. Yan, 2 teaspoon siya. Then, 1 teaspoon ng, oh Lord, 1 teaspoon ng, 1/4 teaspoon ng salt. 1/4 teaspoon ng salt. So, ayan. I-mix lang natin together para maging okay sila together. Then, afterwards, i-set aside na natin sila. Ito mga friendship, mag-dice tayo ng cheese. I use cheddar cheese. At saka 1/2 cup siya ng cheddar cheese. Ang anoin natin. So, kailangan natin magtadtad ng cheese. Mag-dice pala ng cheese. 1/2 cup siya, mga friendship, na cheddar. So, this must be very delicious. So mga friendship, in a separate bowl, maglagay tayo ng 3 eggs. Tatlong itlog. Inaano ko lang. 3 itlog. May naalala ako, 3 itlog. Ayan. I-break lang natin sila in a separate bowl. Then, yan. I-mix together. Then, lagyan natin siya ng evaporated milk. 1/2 cup ng evaporated milk. So, if ever guys, wala kayong evaporated milk, pwede rin fresh milk. I use fresh milk kasi wala kaming evaporated milk. So, 1/2 cup lang siya, mga friendship. Mix together. Mix together. Then, 1 tablespoon ng vanilla flavor. Ito yung vanilla namin dito. 1 tablespoon siya. Ayan. So, you just mix together. Mix together. Then, finally guys, we put 1/2 cup of condensed milk. 1/2 cup siya ng condensed milk. Yan. Ang sarap nito kasi condensed ang... Actually guys, we need one can pala. 1 can ng condensed milk. 1 can condensed milk. Just mix together. Mix lang na maging ma-mix together. Then after that, mga friendship, ilagay natin ang 1/2 cup ng cheddar cheese. So, again, mga friendship, ayan, lalagyan natin siya ng diced cheddar cheese. Diced cheddar cheese. Then, another 1/4 cup ng
milk, fresh milk, 1/4 cup ng fresh milk. So, bali 1/4 cup siya, guys. Ayan. Ayan. So, i-mix-mix lang natin, mga friendship. Mix together. Kasi hindi na ano yung ano. So, ayan, mga friendship. I-mix lang natin until na ma-mix together na yung nasa loob. Then, slowly, ilagay natin itong dry mixture ng flour natin. Ilagay lang. Then, paghalo-haluin natin sila. Paghalo-haluin natin sila. Ayan. Wala. Okay na sila. So, you just need to mix it together. Until na ma-dissolve lahat ang flour mixture. So, ayan, nilipat ko sila, guys, para makita nyo. Nilipat ko ng glass bowl para makita nyo ko yung pag-mix niya. So, na-mix na natin sila, guys. After 5 minutes, guys, napares natin itong ginawa natin, ilagay na natin sa muffin cups. Ilagay natin dito yung muffin cups. Pero as I promise, yung kalahati nito gagawin kong ube flavor. Cheese ube flavor. Yung isa plain lang, original. So, hahatiin ko siya, guys. Hahatiin ko yung kalahati, yung ube, kalahati yung original. So, itong kalahati ng para sa ube, hahatiin ko rin kasi yung isa may ube, yung isa wala. Get nyo, guys? Anyway, ito yung hahatiin muna natin kasi baka malito kayo. Pati ako nalilito eh. So anyway, guys, yung kalahati ng ginawa ko, gagawin ko siyang, hahatiin ko siya. Yung kalahati, lalagyan. Guys, ito na yung original na cheese muffin. Original flavor. Plain, yung cheese lang siya talaga. So lagi kong 3 tablespoon ang sukatan ko. 3 tablespoon siya. Pero ngayon, gagawin ko 3 1/2 para malaki siya. 3 1/2. So, ayan. Very sticky siya. Dahil sa cheese. Very sticky. Dahil sa cheese niya. So, ayan. 3 cups yung, 3 tablespoon pala. Hindi 3 cups. 3 tablespoon siya. Pero dadagdagan natin ng kalahati para 3 1/2. 3 1/2. Ayan. Ilang piraso kayong magagawa natin. So, ayan. So, ayan, guys. Lalagyan ko siya ng ube flavor extract. Yung 1 teaspoon ng ube extract. Yung kalahati. Ayan. Ayan, just mix together lang. I-mix lang natin. Ayan, kung nakikita. Ang ganda talaga ng kulay niya. Tsaka ang amoy, guys. Ang sarap ng amoy. Talaga. Oh. Ang sarap ng amoy. Talaga niya. Ang amoy niya. Just make it, di ko na alam, mix together lang, mga friendship. Then after natin siyang ma-mix together, ito naman, ito ulit yung natin, yung tray, muffin tray.
At ilalagay na natin. So ganito mga friendship, ang ilalagay muna natin itong anong tawag nito, ube flavor, yung kalahati nandyan. So ilalagay natin yung kalahati sa isang side. Kahirap nito, very sticky. Ilalagay natin sa isang side ang isang ay yung may ube. So bali, isa't kalahati ang ilalagay natin para fair sila. Tig-isa't kalahati. Yung isa naman na itong walang kulay, ilalagay natin dito din sa other side. Parang sila, parang anong tawag niya? Ayan. Kalahati. Then kalahati pa rin dito kasi kulang. So ayan. So ayan, kung makikita nyo guys. Dali pa, ito-closer ko sa inyo. Mamaya, ito-closer ko pala. So, itong isang tablespoon sa kabila. Oh my lord, dumidikit. So, yan na mga friendship. Yung kalahati, yung kalahati. Parang ganun na style. Tapos yung isa naman ito, original lang siya. Bali, 6 ang nagawa natin kasi malalaki yung muffins natin. So, antayin natin ang pagkaluto niya. Guys, look, ang lalaki niya. Tumubo talaga siya. Ayun, oh. Oh, ang sarap. Wow, ang lalaki nila guys. Tingnan mo. Tingnan nyo mga friendship. Ang lalaki nila. Tumubo talaga. So, ayan. Oh. So, ayan na sila, guys. Ang lalaki, tingnan nyo. Ang lalaki. Oh, ang ganda lang. Ang sarap tingnan. Thank you. So, ayan na guys. Pakita ko sa inyo. Tadam! Ang mainit pa. Mainit. Ang sarap tingnan. Oh. Wow. Wow. Yan ang mga friendship. Ang laki at saka ang sarap niya. Very soft. Subukan nyo to guys. Hindi kayo magsisisi.